Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinamataas na pangpupuri ay para lang sa ating pinakadakilang Diyos. Hallelujah. Praise God. Dobleng paggalang sa ating minamahal pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeda, ang ating huling propeta sa ating kapanahunan. Ganon din sa ating minamahal na assistant pastor Lina si Almeda. Hallelujah. Praise God. Pagbati sa mga Almeda children, at sa inyo mga kapatid ko, haleluya, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ay nagpapasalamat, nagpupuri sa ating mahal Panginoong Isus. Hallelujah. Dahil nalutas ang aking napakabigat na problema. Hindi na po ito ng pitong taon. haleluya, Pasika. Parang magigiba ang aking dibdib. Araw kami. haleluya, Hindi isip ko Paano ang aking kaligtasan ito? Hallelujah. God. Ngunit isang araw, magkatapos kong mag-ayuno ng three days, hallelujah, nagpadala ang mano na Panginoon ng tao upang malutas ang aking problema. Praise the Lord! Salamat sa mahal na Panginoon. Hallelujah! Praise God. Alam niyo, mga minamahal, ako po ay nasave sa gawain na ito. January 10, 1983, mga minamahal, hindi po sa mga magagandang salita kundi po sa Himala. Dati po ako ay pilay pagkatapos kong mabautismuhan doon sa Holy Child Academy. Hallelujah. Ako po ay nakalakad. Ngunit, bago yan, Hallelujah. mga minamahal, ako po ay galit na galit sa Diyos. Galit na galit sa aking mga kamag-anak. Bakit? Hallelujah. Masagana po ang buhay namin doon sa Apayaw dati. Malawak po ang aming mga lupain. Ulis po yung aking laman. Hallelujah, barangay captain po siya. Ngunit siya, ay, kung siya ay binawian ng buhay, mga minamahal, yung aking pong mga kamag-anak, kinamkam ang aming mga lupain dahil yung mga dokumento ay under process pa lang. Kami po ay natutulog na lamang doon sa Pilapil. Hallelujah, praise God. Biglang hirap, mga minamahal. Mamantakin ninyo. 1971, ang bawang ko sa eskwelahan, grade 1 ako ay 20 pesos, ng gano'ng kalaki Ngunit bigla kami naghirap. Hallelujah, praise God. Nasubukan kong matulog sa Pilapil. Nung mabalita ng aking tiyuhin sa Maynila ang nangyari sa amin, mga kapatid ko, ako po ay dinala sa Maynila. Dito po ako nag-aral, mga kapatid, kahit na puro alambre yung aking chinilas, dumudugong aking papaglalakad, nagtitiis po ako dahil gusto ko pong gumanti sa aking mga kamag-anak. Hallelujah, please, punong ako ng galit sa kamag-anak ko at sa Diyos. Sabi ko, walang Diyos, kung may Diyos, bakit ganito ang nangyari sa amin? Mga kami na mahal, 1982, sabi ng aking tiyuhin, Putulin ko daw muna yung puno ng duhat doon sa gilikot bahay dahil mag, maghukay ng puso negro. Mga minamahal, nung malapit ko na maputol, may huwangin na biglang dumating. Hallelujah, praise the Lord. Yung, yung, yung drum po, tatamaan ng babagsak na puno. Sinipa ako po yun para huwag tamaan ng drum. Nung pagsip ako, dumulas po ako sa way bagsak ng puno. Alas 5 po yun ng madaling araw. Nagising po ako alas 11 na. Hallelujah pa ako. May mga dahon, may mga kahoy na katali, mga minamahal. Gumagapang po ako ng tatlong taon at tatlong buwan. Hallelujah, sa hirap. Binigyan ako ng mahal na Panginoon ng matinding karamdaman para siya'y makilala ko. Hallelujah, isang araw. Yung tiyuhin ko, nakita niya yung banner dyan sa balintawak. Hallelujah, praise God. Ang lahat daw ng mga karamdaman, mga incurable sickness, mga marital problem, mga drug addict, gagaling sa panalangin ni Evangelista Will Destroy Adalameda. Dinala po ako doon sa Holy Child Academy, mga minamahal. Hallelujah. Pagkatapos kong mabautismuhan, ako po'y lumakat. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Magmula noon. Ako'y naglingkod sa Diyos hanggang ngayon, mga minamahal. Kahit maraming pagsubok, hindi ako maatras. Hallelujah. Dahil nakita ko ang katotohanan dito, mga minamahal. Man, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Isa pang patotoo, mga kapatid ko isang gabi, galing po ako sa gawain. Isang gabi. Galing po ako sa gawain sa Marikina. Alas 11 po ng gabi. Patawid po ako dyan sa paseo, dyan sa Makati. Ako po ay nasa kasaan. Nang isang rumaragasang kotse. Tumalsik po ako mga apat na di pa. Yung kotse po na nakabangga sa akin, basag ang headlight, basag ang windshield. Yung bisikleta ko po, magdikit na yung gulong. Nung nakatapa po ako sa kalsada, dumaan po yung mobile. Ako po ay bina, binuhat niya po ako at dadalhin daw niya ako dun sa Makati Hospital. Sabi ko hindi, huwag na. Bayaran niyo na lang yung bisikleta ko at hihatid niyo ako sa trabaho. Ganun nga nangyari mga minamahal, hinatid po ako dun sa trabaho. Hanggang ngayon wala na man ako nararamdaman na kahit anong sakit. Amen. Hallelujah. Binigyan ako ng Kuling kanu nakasaga sa akin anytime daw na mayroon akong maramdaman na sakit, tawagan lang niya ako at lahat ay sasagutin niya. Ngunit purihin ang mahal Panginoon, wala pong nararamdaman na kahit na anong sakit. Pangalawang himala po ng mahal na Panginoon. Hallelujah, praise God. Doon po sa aking trabaho dati. Sa aking trabaho dati, nasira po yung isang golf cart, yung six-seater, mabigat po yun. Ngayon, apat po kami, itutulak namin yung golf cart doon sa wing band. Nilagyan po lang namin ang tabla para makabailagay namin doon sa taas. Ngayon, nung tinutulak po namin, dumulas po yung gulong sa unahan. Yung pagdulas nung gulong sa taon, dumaos dos po yung golf cart, tumakbo yung tatlong kasamaan ko. Mga na mahal na po ako, tumukod yung golf cart dun sa ulo ko. Kung wala ako sa mga na Panginoon, butas ang ulo ko, patay ako. Hallelujah, praise. Ngunit, nung kapain ko yung ulo ko, may namahal na tinamaan ng golf cart, golf cart konting golf bukol lang po. Mga may mahal, praise. Kasi purihin yeah, ang ng Diyos. Hallelujah. hallelujah. sa pagliligtas niya sa akin. Isa pang himala, mga minamahal. Ako po dati ay isang security, dating security officer bago pa ako sa isang detachment, nakita ko po yung mga radyo, eh, may mga taling goma, may mga tape, pangit pong tignan. Nag-request ngayon sa ako sa agency, napalitan yung mga radyo, baril, para maganda naman ang, para maging presentable naman doon sa mga kliyente. Naku, after two months, mga kami na mahal, imbis na palitan yung radyo. Ako po ay kinasuhan ng mga, ng, yung mga tao ko daw, ay dinadala ko doon sa beer house at mag kami. Hallelujah, praise God. Yun po, ngayon, ongoing pa pa lang po yung investigation, pinadala na po ako ng kapalit. Kaya lang, hindi po, po sa interview. Pagdating po ng matapos po yung investigation, hiningan po, humingi po ako ng result ng investigation. Ang binigay po sa akin, termination. Hallelujah. Kaya nagpaalam mo doon sa kliyente. Sabi niya, antayin mo ako sa lunes. Kasi biyarnis po yun ang hapon. Mga minamahal, pagdating po ng lunes, nagkandak po ng sariling investigation yung kliyente wala pong napatunayan na ganun pang pangyayari na dinadala ko yung mga tao sa inuman. Hallelujah, praise God. Kaya tuloy ang ligaya. After six months, mga minamahal, kinasuhan ulit ako ng payroll padding. Sabi ng general manager na nagalit na. Mag-resign ka dyan sa agency mo at kukunin ka ng security coordinator. Mga minamahal, nabaliktad po yung pangyayari. Yung agency, ako na ngayon ang naging boss nila. Praise the Lord. Lord ngayon, Ilang taon, mga minamahal, kahit tawagin ko po sila sa meeting, hindi sila nagpapakita sa akin, nagpapakita, nagpapadala ng representative. Ayaw nilang magpakita sa akin. Pumunta lang sila doon sa pwesto ko noong mga ilang araw na lang ako ay magre na. Praise the Lord. ganoon po talaga ang mga Panginoon. Ang nagpapakababa ay tataas. Ang nagpamataas ay bababa. Mga ah, huli na lang po, mga, mga kapatid ko. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay napalo ng napakatindi, mga minamahal. Dahil po sa hindi pagbibigay ng ikapu at handog. Hallelujah, praise God. pong pandemic, ako po ay stay in doon sa trabaho ko for the last three years. Stay in po kami, mga minamahal. Ngayon, eh, wala man masakyan. Sabi ko doon sa aking mahal na asawa, paano itong ating ikapo? Paano sino magbibigay? Wala man masakyan. Sabi ko na lang, sige, after uh, pandemic na lang natin, ibigay yung ating ikapo, ipunin na lang natin. Ngayon, bantang huli, umabot na ng taon, sabi ko, okay lang pala kahit na hindi tayo magbigay ng po Parang ganun yung tumatakbo sa isip ko. Naku, mga minamahal, isang araw, hindi po ako maka... Paggising ko, hindi ako makahinga. Na kung nakita niyo po yung aso na pagod, ganun po yung aking paghinga. Hindi po pwedeng huminga ng malalim. Hindi po pwedeng huminga ng, ng normal. Kailang hal halhal ang aking paghinga. Masakit po lahat, mga, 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 kapatid ko. Nakita ng security na ganun ang aking kalagayan. Pinadala po ako sa ospital, mga kapatid ko. Pagdating sa ospital, kung hindi ako nasalo ng wheelchair, ako po ay lagapak sa flooring. Mga minamahal, ako ay hinigas doon sa, sa stretcher. Hindi ko may unat ang aking katawan dahil parang may mapuputol doon sa loob ng aking tiyan. Mga minamahal, tinurukan nila ako ng pampakalma, hindi po tumatalab. Tinurukan nila ulit, ayaw tumalab, mga minamahal. Ngayon, dinala ko nila ako, dinala ako doon sa inultrasound ako, in-ECG ako, Nar nararamdaman ko yung ginagawa sa akin. Ngunit hindi ako makakulapay, eh, mga kapatid ko, talaga matinding palo. Ngayon, sabi ng doktor, patulogin ka na lang namin, pero bago yan, pirmahan mo to. Sabi ko, hindi ko kayang pirmahan. Iginahid po yung aking kamay, mga kapatid, para magpirma, pero hindi ko po nakikita kung ano yung pinipirmahan ko. Ano yung pinipirmahan ko, dok? Sabi ko, para sa kabutihan mo yan. Sabi ko, minamahal. Alas 10 po yun ang umaga. Paggising ko po, mga kapatid, Hallelujah. Praise God. Meron akong catheter. Meron akong uh, nakaswero naka ako. Sabi ng doktor, ito yung mga tinanggal doon sa abdomen. mo. Ang lalaki yung mga minamahal ko. Sabi ko, bakit kaya? Magmula nung magkamalay ako, hindi ako na hospital, hindi ako, hindi ako dumalaw man lang sa mga ganyan. Bakit ngayon? Naalala ko mga minamahal ko yung aking ikapo, hindi ko naibigay. Hallelujah, praise God. Nakakatakot. Mga minamahal lang, hindi po ibibigay yung iyong ikapo. Gayon, mga minamahal, after three days, dumating yung billing, 277,000. Nako, patay. Sabi ko, paano na ito? Ang, ang, ang coverage po ng aking health card, is 100000 libo. Merong binayaran yung PhilHealth. ang natira po is 95,000. Sabi ko, hindi naman ako makalabas. Paano ko maka, makakuha ng pera ng ko? Tinawagan ko yung aming agency, ay, uh, aming company na sagutin muna nila yung type of thousand para ako ay makalabas ng hospital dahil 6,000 per day ang bill po ng kwarto. Hallelujah, praise the Lord. Yung usapan namin, 10,000 kada sahod ang kakaltas sa akin. So, bali 20,000 isang buwan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Pagpasok ko po sa trabaho, mga minamahal, nakakasahod na po ako ng dalawang beses, hindi pa rin kinakaltasan yung aking yung aking utang sa kanila. Nagtataka ako, baka bigla ang kartasin ito. Mamumulubi ako lalo. Mga minamahal, after ng pangatlong sahod ko, wala pa rin kaltas, kaya lumapit pa ako sa HR. Sabi ko, ma'am, bakit wala pong kaltas ang aking utang sa inyo? Pagtingin po doon sa computer, mga minamahal, fully paid. Salamat sa mahal na Hallelujah. Hello to God. Hallelujah. Kahit na nagkukulang ako, ay takoy ng kasalan ng ganun na lamang. Hallelujah, praise God. Hindi pa rin ako pinababayaan. Hallelujah. Salamat God, sa mahal hallelujah. na Panginoon. Hallelujah, praise God. Kaya wala pong dahilan para hindi ako maglingkod sa mahal na Panginoon. 41 years ako naglilingkod noong January 10, mga kapatid ko. Salamat sa mahal na Panginoong Isus. Hallelujah, praise God. Ang lahat ng kapuryahan, pasasalamat, pagdakila, para lang sa pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord.